Tala Idol, hinimok po ni Archbishop Socrates Villegas ng Archdiocese of Lingayen, Dagupan ang mga mananampalatayang Katoliko na huwag ipagpaliban ang paggawa ng kabutihan kasabay ng pagsisimula ng pagdiriwang ng unang linggo ng Abyento, ang panahon ng paghahanda sa pagdating ni Jesus. Sa kanyang mensaheng pag-Abyento, ibinigyang din ng Arsobispo na ang oras ay isang biyayang ipinagkaloob ng Diyos at hindi pagmamayari ng ninumana. Dahil dito, madalas niya aniya na lumilipas ang maraming pagkakataon nang hindi nagagawa ng tao ng mabuti o hindi nagagawa ng tao ang mga mabuti at makabuluhang bagay na dapat sana'y isinasagawa agad. Ayon kay Villegas, nakagawian ng marami ang pagsasabing bukas na lang pagdating sa paggawa ng kabutihan. Ngunit pinaalala niya na ang tawag ng kabutihan ay laging umiiral sa kasalukuyang sandali. Ngayon at hindi bukas. Ang kanyang maring pahayag upang itanim sa puso ng bawat Kristiyano ang kahalagahan ng agarang pagtugon sa mabubuting gawain. Dagdag pa niya, ang unang linggo ng Abyento ay paraan o pagpapaanyaya sa lahat ng mga mananampalataya na magnilay, magbago at iwasto ang landas tungo sa pagdating ni Kristo. Paalala rin aniya nito na ang Diyos lamang ang tunay na may-ari ng oras, kaya dapat itong gamitin sa mga gawaing nagdudulot ng kabutihan, pag-asa at pag-ibig sa kapwa. Ipinagdiriwang ng Simbahang Katoliko ang 4 na linggo ng Abyento bilang paghahanda sa kapanganakan ni Jesus ngayong Pasko. Sa panahong ito, hinihikayat ang mga mananampalataya na linisin ang puso, palalimin ang pananampalataya at maging masanda sa pagtanggap sa Mesiyas. IFM News. IFM News. IFM.